Makasaysayang gabi po sa ating lahat. Ako po ang lilingkod si Xiao Chua. Welcome to Kasaysayan, Kaysaya. Ay, masaya po talaga ako ngayon kasi wala ho ako ngayon sa usual kong lugar sa Tarlac City. Ako po ngayon ay nandito mismo sa gallery ni Sir Gaspar Vibal, kung saan naririto ang ilan sa mga kanyang mga historical pieces. No? Nasa likod ko po ngayon, nakikita ninyo, ay dalawang artworks na tumutukoy sa ama ng comics sa Pilipinas, isa sa mga ama ng comics sa Pilipinas, si Tony Velasquez, at ang kanyang Kenkoy creation na sikat po. No? Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga tumutulong sa atin dito sa Kasaysayan Kaysaya. Tandaan po natin na ang Kasaysayan Kaysaya, this is powered by Vibal Group, which is the itong hari at reyna ng mga webinar, mga kaibigan. Sapagkat sa panahon ng pandemic ay nakakita po ng opportunity na tulungan through the Vibal Foundation ang ating mga teachers para magkaroon ng karagdagang impormasyon. So kaya po narito itong Kasaysayan Kaysaya. Kaya masaya naman ako na isa ako sa mga napili na magkaroon ng isang regular program. So thank you so much sa ating Vibal Group, lalong-lalo na sa ating kasama ko ngayon na-meet ko rin siya, si Ginoong Paul Baloha. No? At syempre sa lahat po, na si Millicent, may listahan ako dito si Millicent Dalhog, ayan, si Daniel Antumbali, at syempre si Cherry Vera Gatus, na mga nakatulong sa atin dito sa Vibal Group, Kasaysayan Kaysaya. Ayan. So, thank you so much. So, from Vibal offices, dito po sa Araneta Avenue, Quezon City, we're transmitting to all of you around the world, around the country, and around the world. Okay, bakit po tayo nandito? Ang topic po natin, tolerance, goodwill, and love. Mamaya malalaman nyo kung bakit. Pero love, pinag-usapan natin ng love. Siyempre, Valentine's month ngayon. Malapit na po ang Valentine's Day. Kaya po, kayong mga nagmamahalan dyan, magsing-irog, ako'y kino-congratulate ko kayo. Congratulations sa inyong pag-iibigan. Sa mga singles po na katulad ko, pag-uusapan po natin ang pag-ibig na pwede nating i-implement, kumbaga, o gawin sa ating buhay. Pag-ibig sa kapwa, pag-ibig sa bayan. Ayan, yan ang pag-usapan natin ngayon. Pag-ibig sa kapwa, pag-ibig sa bayan. Exemplified by one leader of our land. Noon, kilala siya bilang isang kontrobersyal na pangulo. After ng kanyang administrasyon. Pero, mas nakalulungkot. At least noon, kilala. Ngayon, medyo nakakalimutan na. Pero paalala natin, sino ba itong Elpidio Quirino? Who will be honoring because ito po, malapit na po yung kanyang tinatawag na 65th death anniversary. Namatay po siya noong February 29, 1956. Ako sana tama yung aking date na naalala. Pero makikita niyo dito na kaso wala, leap year lang siya, nagkaka-anniversary of death kung tutusin. But this is the 65th year na pagkatapos mawala sa atin ni Pangulong Elpidio Quirino. Pag-usapan natin, sino itong Pangulong Elpidio Quirino na ito? But also, we are welcoming the year of the Quincentennial, 500 years of the victory at Mactan and other related events. Ano yan? Ang layo. Love, Quirino, Quincentennial, 1521. Anong kinalaman ng lahat ng yan? Remember that history is not just about trivia. History is not just about information. Kayo'y tunay na nag-aaral ng kasaysayan kung kaya niyong pagkonektahin ang iba't ibang mga events. At para tulungan tayo na gawin yan, na pagkonektahin ng lahat ng ito,
Ako po tatawagan ko po ang ating isa sa itong ating special co-host na naanyayahan po, na isa sa mga kaibigan natin, history researcher ng National Historical Commission of the Philippines at member of the Secretariat of the National Quincentennial Committee. Akin pong tinatawagan si binibining Juvelyn Nierves. Juvelyn, magandang gabi at makasaysayang gabi sa iyo. Hello, isang makasaysayang 2021 po sa ating lahat. Yes, wait lang po Yan, okay, yon, nakita rin ako sa video. Again, isang makasaysayang 2021 po sa ating lahat. Again, bakit po makasaysayang ng 2021? Sapagkat ngayong taon ay ating ginugunita o pinagdiriwang ang Quincentenaryo or 500th anniversary ng victory at Mactan at the Philippine part in the first circumnavigation of the world and other related events, or collectively known as the 2021 Quincentennial Commemorations in the Philippines, or 2021 QCP. QCP, QCP. Yes. Tandaan niyo yan. But before I continue, nagpapasalamat po ako kay Prof. Xiao sa pag-imbita sa akin dito sa gabing ito. At hello po sa lahat, especially sa mga teachers po na nanonood ngayon. And to continue po, ano ba dapat ang mabatid nating lahat tungkol sa 2021 QCP, no? Opo. Ngayon, nais nating ipakita ang Filipino-centric point of view ng first circumnavigation of the world. So bakit Filipino-centric point of view? Kasi pinakita ng Magellan Elcano Expedition na nung na-encounter nila yung ating mga ninuno ay nagpakita sila ng pakikipagkapwa-tao na hindi alam din ng ating mga Pilipino. Mamaya, yes. Ikukwento natin yan. Mamaya, you are getting ahead of the story. Bibigyan kita ng pagkakataong ikwento yan. Pero ngayon, ipapakilala ko po, bago kita balikan Juvelyn mamaya, dahil we're talking also about President Elpidio Quirino, meron po akong nakilala sa aking buhay na tuwang-tuwa ako dahil nakilala ko po ito. No? Sapagkat napakaraming pagkakataon na binigyan niya ako, kahit actually yung kanyang foundation ay binigyan ako ng pagkakataon na ikwento ang buhay ng isang pinuno na noon ay hindi ko kilala. Pero nung makilala ko, I was just so filled with pride na I am telling his story. Kaya I would like to call, siya po yung administrator, isa sa mga namamahala sa President Elpidio Quirino Foundation. Wala pong iba kundi si Ma'am Marilet Protacio Villaflor-Meris. Makasaysayang gabi, Ma'am Marilet. Makasaysayang gabi, Professor Xiao Chua. Maraming salamat sa pag-imbita mo sa amin dito sa President Elpidio Quirino Foundation. Sa ngalan ng aming board sa pamumuno ni Attorney Aleli Angela Quirino, Miss Ruby Quirino Gonzalez Mayor at Miss Cory Quirino, maraming salamat sa pag-imbita sa amin. Marami pong salamat. Na-miss ko na actually ang makasama kayo sa mga gawain natin sa President Elpidio Quirino Foundation. I'm not part of the foundation, no? I'm an independent scholar. Pero yung lahat ng opportunities na binigay nyo, lahat, actually nagpapamigay ako. Mamaya makikita nyo yung Quirino Comics. Ayan, pakita natin. Yes, pinamimigay ko yan. Ang dami ko na naipamigay. Libo-libo na yata yung naipamigay ko yan sa buong Pilipinas. No? Pero mamaya, sasabihin namin sa inyo kung kailan baka magkaroon din kayo niyan. No? Bagamat hindi actual copy. Diba? Mamaya, pag-usapan natin. So, ayun, binabati rin natin siyempre the person who made me feel closer to President Quirino. Wala akong iba kundi ang isa sa inyo mga board members, no, at isa sa mga talagang namamahala sa inyo, no, decision maker diyan, si the granddaughter of President Quirino, si Ma'am Ruby Quirino Gonzalez Mayer.
Salamat kay Ma'am sa lahat ng opportunities na binibigay sa atin. Alright, so simulan na natin yung ating kwentuhan tungkol kay Quirino, no? Tolerance, Goodwill and Love. Si Quirino at ang Quincentenaryo. So, una sa lahat, no, tignan muna natin ang konteksto ng lahat ng ito. Wait a minute, kaping mainit. Okay. So, remember that the theme of the QCP, the Quincentennial Commemoration of the Philippines, is what we call, teka lang, yon, victory and humanity. O, pag sinabing victory and humanity, ano yan, no? We're talking about the 1521 victory at Mactan and other related events. No? Now, when you talk about humanity, pakikipagkapwa-tao. No? When you see yourself in the others. Wala akong translation ng kapwa sa wikang Ingles. Yan po ay isang Pilipinong konsepto na kung saan minamahal mo ang kapwa mo dahil the mere fact na siya ay tao. No? At siya ay maramdaman mo yung kanyang nararamdaman at gawin mo siyang no? Ituring mo siya na tulad ng gusto mong pagturing sa'yo. Sabi ni Emilio Jacinto, tandaan niyo mabuti ito, ang di mo ibig gawin sa asawa, anak at kapatid mo ay huwag mong gawin sa asawa, anak at kapatid ng iba. So, taal sa ating mga Pilipino ang konsepto ng pakikipagkapwa. Now, when we talk about the 1521 Quincentennial Commemorations in the Philippines, at yun nangyari noong 1521, we always talk about the Battle of Mactan. Ano naman ang pakikipagkapwa-tao dyan? Di ba parang, ano yan? Pinatay nga natin si Magellan. Now, tandaan natin, i-contextualize natin ng history, na kaya napatay si Magellan dahil nakialam na siya sa mga Pilipino. But we are not, kapag pinag-aaralan natin yung 1521, what happened 500 years ago, we are not emphasizing kung ano yung nangyari before that. Before April 27, 1521, Battle of Mactan, where we became victorious against the Spaniards nung makialam na sila sa atin. At ito po ay yung tinatawag natin na nangyari noon sa Giwan. So alam niyo na yung kwento, di ba? On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan. And by the way, sa Quincentennial, we're not saying we were discovered by Magellan. Let's say we discovered each other. The Spaniards discovered Filipinos. Filipinos discovered the Spaniards. And we always think of the Spaniards as they're the when they met us, sila yung mighty people who went to our shores. Pero Juvelyn, ano bang konteksto niyan? Are they really that mighty when they arrived on our shores on March of 1521? Yun, maraming salamat po Sir Shaw, no? Actually, bago sila makarating sa Pilipinas, 4 na buwan silang nakipagsagupa sa kalagitnaan ng karagatan, no? Bago pa sila makarating dito, ilang miyembro na ng crew ni Magellan ang namatay, nagkasakit sa scurvy, tapos bukod doon, nawalan sila ng pagkain, provision sa tubig. Pero nung una nilang makadaupang palad ng ating mga ninuno noong March 18 sa Homonhon ay nagpakita nga po ng humanity ang ating mga ninuno. So, nung napansin nila na kailangan nila ng tulong natin, kailangan nila ng pagkain, ay agad naman pong nagpadala ng pagkain ng ating mga ninuno. And in return, bilang pagpapakita ng pasasalamat, so ang grupo ni Magellan ay nagbigay din ng mga regalo upang magpakita po ng pasasalamat sa pinakitang humanity ng ating mga ninuno. Contextualize natin, Juvelyn, yung sinabi mo, no? This was the Magellan expedition. Yes. This was the expedition na unang umikot sa mundo, which is an achievement of humankind. Mm-hmm. Achievement in science and humankind. Humanity. No? On humanity. So, yung pag-ikot, hindi natin malalaman ang mundo natin scientifically kung hindi sinubukan ni Magellan na umikot, na itry na magkaroon ng Pacific route from Spain. Now, that said,
Noong 90 days na sila sa Pacific Ocean, na wala pang sumubok noon na tumawid, na recorded na, wala silang fresh water. Minsan kinakain na nila yung mga tao nila na namatay. They were hungry, they were thirsty, and then ito nga yung kwento sa Guam, ninakawan daw sila. Pero feeling ko hindi sila ninakawan. Ina-unload, tinutulungan ng mga chamorro na kunin yung mga gamit nila, ibaba. Kasi sa trading, binababa yun di ba? Tapos hindi sila magkaintindihan, akala nila ninanakawan sila. So, baka gano'n, no? But feeling tired, disappointed, they were so afraid na nung nakakita sila ng mga isla, nakita nila yung mga isla ng Samar, they were so afraid na bumaba. Hindi sila bumaba agad, kasi takot sila na baka gawan sila ng masama ng mga tao doon. Pero tulad na sinabi mo, dumating yung mga ninuno, pinuntahan pa sila ng mga ninuno natin sa Giwan, Eastern Samar. At sa Giwan, Zuluan ang sinasabi noong panahon na yon. Giwan. Pumunta yung mga ninuno natin, pinuntahan sila Magellan, nakita sila, walang salita na naintindihan. Alam ng mga ninuno natin, gutom ang mga ito, binigyan nila ng 2 bangkang pagkain pagkatapos. Di ba, Juvelyn? Ang ganda nun, ano? So, remember na ito yung aking take dyan. No? Kung hindi pinakain ng ating mga ninuno ang Magellan Expedition, walang nakabalik sa kanila to circumnavigate the world. Ergo, walang circumnavigation of the world kung walang Pilipino na tumulong kina Magellan. Maliwanag po, mga kaibigan. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang implikasyon. This is humanity that we give to the world. At the Juvsa, if you will allow me to continue the story, Yes po. they had the time of their lives. Kasi after a few days, dinala sila sa Mazawa. At sa Mazawa, tinrato sila ng 7 days na pinakamagandang pagtrato sa kanila ng ating mga ninuno. So, why? We did not treat them as enemies. We treat foreigners, if they come in peace and understanding, as friends. Now, look at what happened. This humanity, we showed to the world over and over again. Manuel Quezon, during the time na yung mga Nazi ay pinapatay ni Adolf Hitler. 6 million Jews were killed during the Holocaust. Anong ginawa niya? He allowed the entry of 1,300 Jewish refugees in the Philippines. At yung mismong lupa niya sa Marikina ang binigay niya para doon mahirahan ang mga Hudyo. Dahil kay Manuel Quezon at sa Pilipino, naligtas ang mga Hudyo na ito. Now, ano naman ang kinalaman ngayon ni President Quirino? Anong kinalaman ni Elpidio Quirino sa kwento na ito? Mamaya malalaman natin yan. Pero, sino nga ba si Apo Pidyong? Tandaan natin tulad na nanonood sa atin ngayon, marami teachers dito, teachers. Ang unang trabaho ni Apo Pidyong, pagka-graduate na ng elementary, ay maging public school teacher. In fact, isa siya sa mga Pilipinong public school teacher sa mga panahon na yun. Nagsisimula pa lang ang ating public school educational system at that time. Dahil dati, pag nakagraduate ka ng elementary, naka-high school ka, pwede ka nang magturo ng elementary. Galing, di ba? So he was a public school teacher. Eventually, he rose to become one of the powerful politicians of the land. No? At eventually, of course, naging naging lawmaker, naging kasama sa gabinete. No? Isa sa mga humingi ng ating independence bills, Tidings McDuffie, kasama ni Manuel Quezon. Ang daming achievement. No? And then, of course, alam natin na naging vice president siya at namatay ang Pangulong Manuel Rojas. 1948. At nung namatay siya, kaibigan yan, mag-best friend. Talagang umiyak po si President Quirino. And after that, because he was the vice president, he was sworn in as President of the Republic of the Philippines.
Bagong-bago pa lang ang Republika, kakatapos pa lang ng digmaan, kakalaya pa lang natin, kakabalik pa lang ng ating soberanya mula sa Amerika. Diba? Pero ito ang kanyang sinabi in probably the shortest inaugural address ever. In memory of our great and illustrious friend, who is now lying in state, let us pledge ourselves to establish better and closer understanding among us. And I beseech you to manifest more tolerance, goodwill, and love, which we need in this supreme moment in our history. Now, people knew Quirino as a controversial president. He was sick. Diba? That's why Ramon Magsaysay won. But I believe that he showed tolerance, goodwill, and love in the whole time that he was president. In many, many ways. Siya po ay nag-push ng industrialization ng bansa at nagbigay ng mga inisyatibo tulad ng pagbubukas ng iba't ibang mga dams, hydroelectric and fertilizer plant, ang Buklawin Maria Cristina plant, Falls, plant, irrigation sa Agno at Pampanga, pagpamamahagi ng mga lupa, agrarian reform sa Isabela, Cotabato, Bukidnon at Lanao, nagtatag siya yung nagsabatas, pumirma ng batas na nagtatatag ng central bank, and he made initiatives for the poor. The minimum wage law was strengthened. Inamyendahan ng Women's Compensation Act at ang 8R law upang maipatupad ito ng maayos at yung mga proyektong pabahay sa Quezon City and made Quezon City the capital of the Philippines. Meron siyang programa para sa social amelioration na eventually it will become the basis for the SSS. Siya po ay nagpautang ng makagamitan at pangangailangan sa pagtatanim ng mga magsasaka. Nagpatayo ng pabahay, at ng pagpapautang sa pagpapatayo ng pabahay na eventually magiging Pag-ibig Fund. So, he made initiatives ahead of his time for the people. And then, he was also one of our finest diplomats in a way. As Secretary of Foreign Affairs when he was Vice President, he opened diplomatic relations with 27 countries. Although inallow ang US bases sa Pilipinas, the Americans were requesting more. I think 60 or 80 US bases, and he said 21 lang yata, or 20 plus ang inallow niya. And that's why an American diplomat said the trouble with Quirino is that he's taking Philippine independence too seriously. When he became vice president, walang Department of Foreign Affairs. So this guy established the Department of Foreign Affairs when he became secretary of it, and he established 25 diplomatic relations. We were still young at that time. Isang taon pa lang bilang isang bansa. And so we were known in the world as a sovereign country because of his diplomatic efforts. And of course, when the South Koreans were falling and being occupied by the North Koreans, the communist North Koreans, and to be placed under a military dictatorship, a threat of military dictatorship, mawala ang freedom and democracy ng South Korea. When the United Nations asked for help, President Quirino said, we will give our soldiers and we will send our battalion combat troops to, there were 5 that were sent to Korea and defended our sovereignty, mga kaibigan. In fact, hindi lang yan ang ginawa niya. He also allowed na ang kanyang mga anak, ang kanyang anak na si Tomas Quirino at ang kanyang son-in-law na si Chito Gonzales, na tatay ni Ma'am Ruby, ay inalaw niya na maipadala sa Korea. Mga kaibigan. So, hindi ibig sabihin siya ang presidente, hindi niya ipapadala. In fact, pinadala niya. It's showing of love for democracy to send his own children to war.
napakatindi ng ganitong act. Leadership by example, mga kaibigan. Ahead of his time, ladies and gentlemen, because sabi niya dapat magkaroon ng union ang mga iba't ibang mga bansa sa Asia. Noong mga panahon na yon. Kaya inipon niya ang iba't ibang mga tao, iba't ibang mga leader sa Baguio, doon sa tinatawag na Baguio Conference noong 1950. Yung mga Amerikano, ayaw ito. Bakit? Bakit ka nakikipagkaibigan sa mga komunista? Sabi ni Quirino. Sabi ng mga Amerikano. Bakit ka nakikipagkaibigan sa mga hindi kaibigan ng Amerika? Kasi dapat ang kaibiganin mo lang mga kaibigan ng Amerika. Para kay Quirino, wala akong pinipili. Kaibigan nating lahat yan kasi lahat tayo magkakapitbahay. Pinigilan ng Amerikano yung initiative na yan. Pero anong nangyari? Eventually, mga kaibigan, mangyayari din yan eh. Through the Mapilindo, the SEATO, Southeast Asia Treaty Organization, the ASEAN, and eventually the APEC, Asia Pacific Economic Cooperation. Naisip na yan ni Quirino noong 1950, mga kaibigan. Ang tindi nito. Hindi natin na-appreciate. Kasi minsan, pag nag-aaral tayo ng history, pagkalaya natin noong 1946, ang pinag-aaralan natin, martial law na agad. Excited na tayo mag-martial law. Nakakaligtaan nating pag-usapan itong mga Cold War, di ba, sa konteksto ng Cold War, how did we fight the communists, but also how did we try to gain our sovereignty sa pakikialam ng mga Amerikano. Napakagandang tignan yan, yung complicated history na yan. Pero pinakita ni Quirino ang kanyang initiative at ang kanyang independent mind noong panahon na yon. At kahit halos ubusin ng Hapones nung panahon ng digmaan, Battle for the Liberation of Manila, naku, malapit na po yung anniversary ng Battle for Manila at inubos ang pamilya halos ni President Quirino. Anong ginawa ni President Quirino? Pinardon niya ang mga Japanese war prisoners. And I want to read this because this is very, very beautiful. I should be the last one to pardon them as the Japanese killed my wife and 3 children and 5 other members of the family. I am doing this because I do not want my children and my people to inherit from me hate for people who might yet be our friends for the permanent interest of the country. After all, destiny has made us neighbors. I am happy to have been able to make this spontaneous decision as head of a Christian nation. My fervent hope is that the benevolent feeling which has inspired me will strike a responsive chord in others as an act of faith to humanity. Love of fellow creatures will always be the supreme law among men and nations and the basis of world peace. Kaso, hindi pa ready ang mga Pilipino doon sa ginawa ni Quirino. It became one of the reasons why people did not vote for him again in the 1953 elections. It's because hindi pa sila handang mag-move on sa World War II. Parang syuta lang yan, iniwan ka, sinaktan ka, hindi pa alam mag-move on. Pero si President Quirino gusto na mag-move on. Bakit? Because he is a humanitarian. He is practicing tolerance, goodwill, and love. Now, I said that again. We will tie this now to our topic, victory and humanity. In the 500 years of Philippine history, from Giwan Eastern Samar in 1521 to Quezon's game, Quezon's list in the 1940s, 1930s, 1940s, when he saved the Jews, and in 1949, the Filipinos in general, will show humanity or pakikipagkapwa-tao once again. Why? 2 years, or 1949 was 4 years after Philippine independence was returned to the Philippines, we were like an infant country. Infant.
1949, what happened was, and we will contextualize muna. In 1917, there was the Bolshevik Revolution, which toppled the Tsar of Russia, Nicholas II. And see, the Tsar of Russia had supporters. They were called the White Russians. And they're not just Russians, may mga Polish, all these, people who make up the Russian Federation, which is we call now the Russian Federation. Hindi lang mga Ruso yan eh. But they were collectively called the White Russians. They supported the Tsar. But you know what happened in 1917 and after that, when you support the Tsar, you know what will happen to you. Alam mo mangyayari sa'yo. Inubos yung mga yan. O, alam nyo ba yung pader na yan? Sa Ipatiev House yan, sa Jekaterinburg. Inubos nilang Tsar, yung buong pamilya niya, pinagbabaril dyan sa pader na yan. Walang awang pinagpapatay, pati mga bata. So ganun nanganib ang mga supporters of the Tsar. And so the White Russians were then transferred to China. But in China, in Shanghai, they have a settlement there. Ano nangyari? 1949, nanalo si Mao Zedong. Nanalo ang komunismo sa China. Kaya anong mangyayari? The United Nations asked for help. Sino pwedeng kumuha sa mga White Russians? There were less than 6,000 of them. 6,000 souls who might be in danger. Nasaan ang mundo? Nasaan ang tutulong sa amin? Pati UN na nagsabi. Mga Amerikano hindi sumagot. Sino sumagot? Quirino. Of all people, Quirino. 4 years into the Philippine Republic. Batang-batang bansa. Some people would even say, ano tong ginagawa ng Quirino na ito? Ang dami-dami nating problema. Ang dami-dami nating problema. Bakit na kinukuha itong mga White Russians na ito? 6,000 yan. But Quirino's decision prevailed and the White Russians were placed in, of all places, Giwan, Eastern Samar, where about 500 years ago, Filipinos also showed humanity to the Magellan expedition. We showed humanity in Giwan to the White Russians. And so now I ask our guest here, si Miss Marilet, na there was, of course, people did not know about it. I did not know about this. This is not in textbooks. This is not in books. When I first heard about this, nahirapan din ako humanap ng material about it. Paano ito nalaman na Quirino Foundation? Did you know about this in the Quirino, when the Quirino Foundation was established, Ma'am Marilet? Did you know about this story? No, even all of us in the foundation and even members of the Quirino family were not aware of the White Russian story until the late Mrs. Emelita Almosara, former executive director ng NCCA and executive director dati rin ng National Historical Institute, no? She learned about this story and she brought it up with Miss Ruby Quirino Gonzalez Mayor. In the beginning, medyo skeptical pa nga kasi parang sinasabi, you have to meet the mayor of Giwan. And so kami, syempre, we were just, beginning to revitalize the foundation. We were kind of worried about people being introduced, medyo nag-iisip ka. But sabi ni Mrs. Almosara, no, this is really an interesting story and it gives full credit to your lolo. And so, nag-meet si Miss Ruby kay Mayor Annalisa Kwan at ang kanyang anak na si Kina Kwan. Apparently, Kina used this as part of her research, no? Sa kanyang masteral study sa UST.
At nagpunta pa talaga sila, no, to seek out the White Russian. They don't want to be called the refugees. They want to be called residents. So they sought out the remaining, kasi matatanda na ito, no, in Australia mostly, marami, at sa Amerika. And to document yung experience nila sa Tubabo Island, no, to be exact, ay in-interview nila, no, para yung may oral memory, di ba? Historical memory. Kanya, nung maski kami na-excite kasi nung nag-present si Kina, parang, oh my God, this is like, it wasn't even taught in the, in school. At unang namin napakinggan, we were already learning a lot of things about Quirino, no? Yung magnanimity niya, yung forward thinking niya, yung pagka-globalist niya, but this beats any because like you said, no, Professor Xiao, we were still reeling from the effects, the damage of World War II. Very young republic, 1948, yung December 1948 yung call, no, yung SOS call ng mga ng IRO, no. And here, Quirino, hindi pa nga tayo nakakabangon, pwede kayo dito. Parang kahit ako, kung nabuhay ako nung panahon yon, sir, hindi pa natin kaya. Diba? Pero ako, may lecture din before si Bernard Corblat, dating UNHCR representative, and he said na likas na sa ating mga Pilipino ang pagiging hospitable. Parang papasok ka daw sa isang bahay, kumakain, kahit tuyo pa yung kinakain nila, anong unang sasabihin? Kain ka. Diba? Wala ka na may offer, pero i-offer mo pa yung walang-wala ka na. So, kami, nung nag-isip kami, hindi na rin siguro tayo magtataka kung bakit in-extend ni Quirino yung ganyang overextended hospitality to 6,000. 6,000. I mean, 6,000. We were so poor. We had no money. We were totally dependent on reparations from Japan and American aid. And here we are, accepting for people to help. Diba? And we can't even help ourselves at that time, no? Pero itong Quirino, halika kayo rito, may lugar kayo. Kaya lalo ka talagang believe sa mamang yan, no? So that's how it happened. That's how we learned about the story, and Kina presented her research and the rest and history na ginawa namin ng documentary, Right. Babaw Odyssey, and also a short video, 3-minute video to just introduce the story of the White Russians. Well, do you want to show it now, this video, para makita ng Yung ating mga... Pwede, Prof. Charles. Go. Teka, gagawin ka naming administrate, isa sa mga i-allow share. Ayan, okay, pwede na po. Sandali lang po. Mag-mute lang kami para marinig yung full audio. I will share my screen. Mga kaibigan, a lot of us really do not know this story until it was told to us. And then, totoo pala, pwede palang may mawaglit na history sa atin. Na hindi natin, although hindi siya tinago, pwede pang maungkat. So sige, tignan natin ito. Our fathers were actively anti-communist. Their lives were in danger. When the White Russians in Shanghai learned about this attack from the north, they panicked and then they said, we have to escape.
So, through the International Refugee Organization, IRO, they wrote to so many countries, but only the Philippines responded. It was only during the time of President Quirino. No other countries would like to accept them. It's because there were so many of them, 5,500 or 6,000. But you could just imagine how great President Quirino is. He basically had the makings of a real Filipino. Like very welcoming, the hospitality, noble. And he was a statesman. He went around the world and he was creating international relations with countries. I left Shanghai with Mom on the 26th of February in 49. The ship probably about 6 days or so. None of us knew where would we end up and what our life would be. And that was the start of the sojourn to Tubaba, Thailand. And the first arrivals happened during the first month of 1949. When they arrived there, it was very primitive. It was a jungle. They cleared the area for tents. They dug holes for toilets. We were happy that we were safe. This was the safety that was most important, and the optimism that basically things will get better. President Elpidio Quirino visited them by October 1949. It was President Quirino and, according to them, his daughter. Having the opportunity to go to the Philippines or being accepted to being there, we are grateful to the people, to the government for letting us. Senator Nolan arrived at the camp in November of 1949, and he gave promises that people can actually enter the United States of America through the Displaced Persons Bill. There is one thing that they also experienced in G1, a very big typhoon. The name of the typhoon was Typhoon Ami. They had to be relocated. So at first, they were sent to Tacloban City, but they were sent back to G1. So they had to rebuild again. Some of them got sick after the typhoon, but they had no choice. They had to be there, and they had to survive. And that's how resilient they are. You notice that even if they had to go through that difficulty, you know that it created something beautiful in them. They are still thankful and grateful because they are alive. Towards the end, some of them migrated to South America, including Argentina, Paraguay. Those who were sick and the elderly went to France. And the able-bodied men went to Sydney. And then by 1950, the amendments to the bill was finally passed. So by 1951, Nolan's promise finally materialized. And finally, the people were able to live their new life in the United States of America. We think of Tubabao a lot, especially those who were teenagers then, have a very special place in their hearts for Tubabao. Even if they were young at that time, they understood what it meant for someone like President Quirino to save their lives. So they tell it to their children and their children's children. And even to this day, they are very, very grateful. He was a savior for them, a hero for them.
Exciting na pakinggan. Lalo na't ang dami nating teachers ngayon na nanonood. Pwedeng i-share natin ito. Hindi lang si President Quirino eh. This is not just about President Quirino. Ito'y Filipino humanity. Kinikilabutan ako. Imagine niyo yun. And you can actually learn more about this by watching the YouTube video Tubabaw Odyssey, produced by the President Elpidio Quirino Foundation, based on the research of administrator. Di ba city administrator siya? Municipal administrator, Kina Kwan, the daughter of the mayor. Ano ang pangalan ni mayor? Nalimutan ko na. Annalisa Kwan. And si Mayor Annalisa Kwan, Juvelyn, is leading the events in the local government for the March 18, 15, 21 Humanity in Giwan. 500 years of humanity in Giwan. Di ba, Juvelyn? Yes po, bali on March 18, we will be celebrating the Quincentenary anniversary of the first Philippine-Spanish contact po in Giwan. So on that day din po, mag-unveiling po tayo ng marker para po sa celebration na ito. Okay. Now, I'll just show pictures, not baka pwedeng magdagdag rin si Ma'am Marilet, no, ng kwento tungkol sa mga white Russians na ito. So ito po yung kanilang pagdating. Imagine niyo, no, walang bahay na pinatayo. So syempre, kailangan makeshift lang kasi biglaan ito eh. This is an emergency. Yeah. Hindi naman yan magpapatayo ng si Quirino at yung gobyerno ng ano. So una tents lang yung mga bahay nila. No? At pero eventually unti-unti nagkaroon na sila ng mga bahay, parang bahay kubo, no? So yung una tents lang muna 'yan, 'di ba? So nandun din yung may office yung UN doon dahil sila inaalagaan ng UN, 'di ba? Ng refugee. So ito po yung isa sa kanilang mga town hall meetings. So madami po sila. Again, we're talking about 5,000 plus or 6,000 na mga white Russians. So they tried their best to have everyday life. 'Di ba, na normal, 'di ba? Nagkakaroon sila ng mga tipar, no? Tipar party, no? At makikita ninyo, no, na may mga may mga ano sila, performances, no? At tulad niyan, they did not, kumbaga parang they tried to live like Russians despite the fact that they're in foreign land, doing their culture. Ginagawa nila yung kanilang kultura at ginagawa nila yung kanilang iba't ibang mga bagay na to exercise their culture. No? Now, eventually, kahit mismo si Pangulong Quirino ay tumungo sa Giwan. Alam nyo, nung nakita daw ni President Quirino na nakabakod ng barbed wire itong mga white Russians na ito. Kasi refugee camp. Alam niyo, sabi ni Pangulong Quirino, tanggalin niyo yung mga barbed wire na yan. Tanggalin ninyo. Hindi preso itong mga bisita natin. Naiiyak ako. Look at that. Look at that. Diba? Parang, and then of course, the Russians felt the warmth of this person. And nakita ninyo sa video paano siya pinasalamatan ng mga white Russians na ito. Of course, the perennial problem with Giwan up to now is na sila talaga yung unang tinatamaan ng maraming bagyo. So naging problema din yan. Imagine mo, no? Nakaranas ng tropical storm itong mga Ruso na ito. Ano? At alam natin yung mga bahay nila, pero they will rebuild. Di ba? At meron silang kasamang, nakita nyo yan, parang hermitanyo. Hindi hermitanyo yan. Yan po yung leader ng church, Bishop of Shanghai, ng Russian Orthodox Church. No? Ang pangalan niya ay si John of Shanghai and eventually Archbishop of San Francisco ng Orthodox Church na isa pong santo ng simbahang Eastern Orthodox Church. So may santo silang kasama. Holy man na gumagawa ng mga milagro yan, mga kaibigan. Ha? Si St. John of Shanghai and San Francisco, also known as St. John the Wonder Worker. Oh, tingnan nyo, ayan siya, kasama niya, pa-picture pa itong si Bossing, kay
sa isang santo. 'Di ba? And so makikita nyo sila dyan, nagre-relax. Alam nyo yung isang pinaka-touching, kasi they stayed here for about 3 more years before finding other homes in Australia and the United States. No? Pero Ma'am Marilet, yung gustong-gusto kong kwento ng mga White Russians, yung sinabi ni Ma'am Ruby. Remember that in 2015, during the 125th birthday of President Quirino, bumalik yung mga White Russians na yan, ilan sa kanila. Bumalik sila, ayun po, si Ma'am Ruby, ayun po yung nakaupo po doon, kasama niya yung mga White Russians. At yun nga, mayroong nagbigay ng kanyang, yung tinatawag na, yung identification card. Yes. Oh, ano yung nakalagay? UNIRO refugee, no? And then nakalagay Certificate of Identity Republic of the Philippines. Nandun ang ating sagisag, our official seal, and our national flag. And then pag binuksan mo, United Nations Evacuation Center, in Tagalog and English, ito yung nagpapatunay na, and then the name, kabilang sa mga nasa ilalim ng pag-aandukha, napakalalim ng ng IRO, ay nakatapos na ng magpatala sa makatuwid nasa ilalim ng pangangalaga ng Republika ng Pilipinas. 4 years after Philippine independence, 4 years, we're still an infant country. And here you are, these Russians, they were under our protection. Sabi ni Ma'am Ruby, it's so touching because at least a country is protecting them. Yes. And di ba, Ma'am Marilet, Juvelyn? Oo. Kasi pag naging refugee ka, stateless ka, di ba? Yes. Wala kang identity. And here is that the little fleshly Philippines na wala pa masyadong napapatunayan sa mundo. Pero poprotektahan tong 6,000 na ito. Di ba? And that protector is the Philippines. Philippines. Kailan po tayo ulit magiging protector? When do we become protectors? When sometimes we feel that we cannot even protect ourselves. Di ba? We have to remind ourselves of these kinds of things. That's one of the purposes of history. Ay i-remind sa atin, may mga ganitong pagkilos na ginawa ng mga katulad ni Pangulong Quirino. May ganitong pagkilos ang ginawa ng katulad ng mga sa Pilipino, not just Quirino. Pilipinas po nire-represent ni Pangulong Quirino. Diba? And so alam nyo, nakakatuwa. Nandun ako doon sa Ayala Museum event natin, Ma'am Marilet, diba? Nandun ako, nandun si Miss Cory Quirino, the ever eternally ethereal, beautiful Cory Quirino, forever young Cory Quirino. Diba? At nandun si Ma'am Ruby Gonzalez-Mayer, no? Talagang her heart is so big. Itong si Ma'am Ruby. She is the mover of the foundation. Yeah. She is the what? The mover. Mover, yes. Siya po talaga yung nagpupush. Siya po yung mahilig sa history, kumbaga. Yes. Siya talaga yung nag-push. Yes. Opo. So, salamat. No? At tingnan nyo to, di ba may mga batang White Russians? Noong panahon na yon, matatanda na po sila ngayon. At yung comics na sinasabi ko kanina, no, yung comics, nandyan siya, yan, nakilala ko yung nandun sa comics. Actually, nabasa ko na to before, di ba? Tapos nakilala ko siya, nandun siya in the flesh. No? Siya yung pangulo ng parang association ng mga White Russians, no, na survivors, no. Tapos meron pang meron isang sikat na Russian performer na ang pangalan ay si Nikolai Masenkov na nag-perform sa amin. At nakabili pa, actually binigay niya lang yata ito, binili ko. Nakalimutan ko na, pero nakapag-photograph ako ng CD ni Nikolai Masenkov. Isang sikat na Russian performer sa Amerika ay isa pala sa mga White Russians. Imagine niyo these talents, these people who have contributed to humanity would have been slaughtered. Di ba alam natin na nangyari sa China during the Great Leap Forward and the Cultural Revolution. They couldn't have survived that. But because Quirino and the Filipinos said, we are going to take care of them. They are now living in the States. They had families. Their families survived. It's because of the Filipinos.
Yes. Dahil sa mga Pilipino. Naiyak ako. Nakakilabot nga, I'm sir. sorry, I can't contain myself. Ipa-profile ko lang, Prof. You know, Sige. itong mga Russian refugees na ito, White Russians, ano sila ha, kung sa present day, Filipino, mga nakatira ito sa Rockwell, Correct. taga-Ayala, Alabang. Mga aristocrats ito. Kaya nung nagkukwento si Kina before, sabi niya, nagtataka daw siya, bakit yung mga lola niya, mga matatanda, marunong magpiano at marunong mag-ballet. How? Kasi tinuruan itong mga Russians ito because they were artists, artisans, engineers, mga professional. Hindi sila basta-bastang tao. Tinawag nila sa tubabaw ito, Tiempo Ruso, Russian time. Yes. Oo, may Tiempo Ruso sa kanila na alam mo yun, kung hindi ito nakita ni Nakina, nakalimutan na natin to kasi alam mo, may teorya ako, Marilet, Juves, kung bakit hindi ito kinuwento after. May akong theory. Kasi nga, 'di ba? Parang ang dating para sa iba, feeling ko kasiraan pa ito eh. Dahil kahit tong panahon ni Quezon, may mga kumontra sa pag-aruga natin sa Jews. Kasi sabi nga nila, parang inaruga mo yung ibang tao, pinabayaan mo yung bansa mo. So parang yung iba siguro, feeling nila, kailangan kalimutan na. Alam mo, hindi lumilitaw sa kahit anong libro. Tungkol kay President Quirino, itong nangyari sa White. Kaya ngayon, thank you, Kina. Thank you sa lahat ng mga White Russians ngayon nag-contribute to tell the story of the White Russians. Okay? Now, gusto kong puntahan. Oh, by the way, ito po, papakita ko lang sa inyo kasi hindi naman sa pinagyayabang ko ito, pero touch lang ako kasi binigyan nga ako ng pagkakataon ng President Elpidio Quirino Foundation. No? Wala dyan sa picture si Ma'am Aleli na grand niece ni President Elpidio Quirino. Pero nandyan si Tita Cory Quirino, anak ni Tommy. Parang close kami ha. At si Ma'am Vicky Quirino na anak naman ni Sir Chito. Ayoko nang tawagin Chito. Kasi baka sabihin close kami. Ni Sir Chito Gonzales na asawa ng unang First Lady na anak. Kasi First Lady usually asawa. Balo si President Quirino, anak ni First Lady. Diba? Si First Lady Victoria Quirino Gonzales, eventually Delgado. So yon. Now we talk about the foundation. Maganda siguro na malaman natin kay Marilet ano yung mga naging gawain at mga aktibidad ng President Elpidio Quirino Foundation. Baka gusto niyo mag-share para malaman din ng ating mga kababayan na nanonood ngayong araw na ito. Sige lang, pause. I hope na nag-i-enjoy kayong lahat sa ating usapan, lalo-lalo na yung mga nakikinig sa atin. At syempre mamaya, we will also ask Juvelyn her thoughts about the topic after the presentation of si Ma'am Marilet about the work of the foundation. Ano ba itong ginagawa ng President Elpidio Quirino Foundation? Hindi lang history ang ginagawa nito. May mga ginagawang iba sila, Ma'am. And by the way, kung kayo po may mga questions, yung mga questions, alam nyo, sa sobrang dami po ng ating viewers, hindi ho namin mabati lahat kayo. Hindi talaga namin mababati. We're different, nakalagay dyan lahat, yung different countries, kung nasan tong ating mga viewers, different parts of the Philippines. Thank you so much for watching us. Nakakatuwa. Again, habang naghahanda si Ma'am Marilet, binabati natin si Ma'am Cory Quirino, si Ma'am Aleli Quirino, at syempre si Ma'am Ruby Quirino Gonzales Mayer. At thank you so much na tinataguyod ninyo ang kwento ng Lolo Pidyong. Lolo Pidyong.
O sige, habang naghahanda si Ma'am Marilet, Juvelyn, anong tingin? Ayan na. Let's look at this. Ayan. Sorry. Alam mo Okay lang naman po. nangyayari. Technical glitch. Okay. Ang aming vision mission, syempre, is to institutionalize the memory and preserve the legacy of President Elpidio Quirino, no? But paano gagawin yon? To support excellence in innovation in education. Kasi tatlo yan education, environment, at saka economy. Yan ang sa tingin namin, yun ang doon tumutok talaga si Presidente Quirino. Saka ang ganda, ma'am, kasi teacher kasi si President Quirino, kaya maganda yung focus sa edukasyon. Ang aming branding, di ba? Guru to Pangulo. Guru diba? to Pangulo. Anything is possible. Pwede kang humble teacher na pwede ka rin maging presidente in future. Yes. Kaya naman din-decide din ng Quirino family at ng board na mag-celebrate ng 125th. Kasi ang naisip nila, yung last celebration kasi na pinamunuan ni Tita Vicky. Tita Vicky, Doña Tita Vicky, Doña Quirino Vicky Gonzales, yung centenaryo. Ngayon, hindi na niya naabutan yung 125th. Ang nasa isip, the next would be the 150th. Kaso, naisip nila, by that time, sobrang tanda na rin ng mga mag-spearhead ng mga activities, diba? So, why not do it sa 125th? So, bumongga talaga kami ng 125th. And not only that, parang ang sabi kasi namin, paano natin ipopromote yung legacy ni Quirino kung hindi natin siya kilala? So we really did serious research. We touch base with a lot of historical authorities in history like Professor Michael Charleston. Diba? Kasi syempre, mahirap magdunong-dunungan, di ba? So the way to do that was first reach the youth. Kasi sila yung sila yung nagtutuloy nito no? Kung anong malalaman nila ngayon, magsasalin-salin yan. Hopefully sa mga anak nila, you know. So, first intrigue. And then, pag na-feed mo na yung na-intriga na sila, inform. And then, provide opportunities na ma-inspire sila. And how did we do that? Yan yung brand namin, Guru to Pangulo. Through, first of all, lectures. Ayan yung napakabigat na mga nag-lecture sa amin. First and foremost, Solita Monsod, di ba? Professor Emerita Solita Monsod on Quirino's economy. And then, of course, Mr. Curblat, doon sa 9 waves ng refugees. Hindi lang white Russians ang ating kinanlong. Meron daw na yan. So, but that's another topic. Baka magtagal tayo, And then, Philippine Public Education. At that time, by Dr. Jaime Laya. Bigat, At that time, sabi nila, pag ikaw daw nag-aaral sa public school, mas marunong ka pa sa nag-aaral sa private school. So, pag ikaw nag-aaral sa Ateneo, bobo, ang matatalino nag-aaral sa public school, pero ngayon baliktad na, And then transformative education tungkol sa social justice, nag-coincide doon sa pagbibigay namin ng awards for Guru to Pangulo sa Malacanang. Right, napanood ko yan. At of course, ang limot na digma, limot na bayani tungkol sa Filipinos in the Korean War. Yan din, isa pang napakagandang topic by Professor Xiao Chua. Ako pala yun. And then, the eminent Dr. Ricardo Jose on Quirino's foreign policy doon naman sa DFA. Isa pa rin napakagandang kwento niyan. How he established 27 basis. Young Republic pa tayo. And then, Urbanidad in the Art of Statesmanship. Diba? Talk about Gentleman, Elpidio Quirino by
Manuel Quezon III. And, Parang namimiss ko yung ganyan, yung urbanidad, diba? Ng wala- pagiging statesman. Parang kasi nga nangyayari ngayon, parang kainuman hindi statesman parang mga gano'n. Ay, tama na. Baka matroll tayo. Baka. And then finally, Professor Ambeto Campo. Wow, He yes. pin on Quirino, parang the human side of Right. Quirino. Right. Very interesting. At yung buong November na yan, meron kaming exhibit sa Ayala Museum. Ang title ng Defining Quirino. Month-long exhibit. Yan. Right. Then we went to schools, usapang EQ, we jumped from school to school, bringing the comics and short snippets, telling students about Quirino and his humanity. Ayan, Teachers Happy Healthy Day with Miss Cory Quirino sa mga SM branches. O so And ano then- naman yun, hindi history yun mas ano yun, yung wellness. Medyo ganyan, di ba, pang break ng baka sobra naman kaming And then we had the Guru to Pangulo awardee, like I said, sa Malacanang yan. Yes. 11 outstanding teachers, binigyan namin ng medals and of course some prizes na yung medal minted by the central bank. Ng mga schools that were Quirino, named after President Quirino. Yes. President Quirino. And then yun, may exhibit kami, Defining Quirino, month-long exhibit dyan sa Ayala Museum. Of course, ang comics, yan yung paboritong ipamigay ni Professor Shao ng aming #1 promoter ng aming... Ako, salamat po. Salamat. At- libre. And then there is the book. Yeah. Tamang-tama, month ngayon, yung love story ni Elpidio at ni Alicia, very interesting din. Written, Right. of course, by Mr. Rene Guatlo. Yan. And then, yon yung mga produce naming documentaries, March of the Valiant, about the Filipinos in the Korean War, the Babaw Odyssey, about the White Russians, and for short AVPs. Yan. Okay. And then finally, ABS-CBN documentary. Pinalabas sa Channel 2. Wala na sila Yes. ngayon. Uy, na-interview ako dyan, Oo. About yon Quirino and narrated by General Luna. Si John Arcilia. Yes. Tsaka Mama, ABS-CBN was started as Alto Broadcasting System by the Yes. brother of President Quirino, si Judge Tony Quirino. Quirino, yes. Oh, Broadcasting system. yeah. And yung visit ng Imperial Highness sa Ay, Philippines. wait lang nakalimutan ko. Si Ma'am Aleli ba ay anak ni Judge? Apo. Judge, Anak, di ba? at pamangkin. Oh, pamangkin pala talaga. Hindi, sorry, I stand corrected kanina. Grand niece yung sinabi ko. Niece talaga ni Pangulong Quirino yan, si Ma'am Aleli. Hi, Ma'am. Hi, Ma'am. So, ito. Ito po, kay Imperial Highness. Yes, when we had the supreme honor of being invited, yung Quirino heirs, Ms. Ruby Quirino Gonzalez Marin, Cory Quirino, audience with the Imperial Highness Emperor and Empress of Japan. At doon Bilang nabanggit pasasalamat doon sa ginawa ni President Quirino na pagpapatawad sa mga Hapones. we will never forget Quirino. Yan ang Wow. Wow. diba? For an emperor and an empress to say that. Diba? By the way, Ma'am Marilet, sa museum ng Muntinlupa, City Museum of Muntinlupa, may dyan, mayroong Japanese doll. Yes. Oo. Na yung mga Japanese doll, binigay ito kay Pangulong Quirino at sa mga Pilipino bilang pasasalamat sa binigay nating humanity na patawarin sila sa katulonggesan na ginawa nung ilang mga kawal nila sa atin. Yes. Diba? Oo. Executive clemency. Sobrang pasasalamat nila up to now. Yes. Ibang touring nila kay Quirino. And finally, ito yung highlight talaga.
yung aming reinterment from the Yes. cemetery. Inilipat namin ang Pangulo sa libingan ng mga bayani. Hindi namin siya inismagel. Sorry. Ikaw talaga. Teka lang, Marilet. Gusto kong maalala tong panahon na tong I was invited I was so happy to be invited. So after the celebrations in Vigan ng 125th ni President Quirino, in-invite nyo rin ako dito sa ano na to. Alam nyo, habang naglalakad, isa ako dyan sa mga taong yan. Yan nasa likod ni Pangulong Noynoy. At ang nakasukbit sa akin, sa aking mga braso, ay ang anak ni Pangulong Quezon na si Ma'am Nini Quezon Abansenya. So si Ricky Abansenya, ang kanyang anak ay nasa kabila. Ako yung hinahawakan ni Ma'am sa na kasi naglakad pa siya no. Remember that she's about 90 and she walked the funeral march of Quirino. No? Nakasama ko. So parang walang naglitrato nun sa pero honored ako na kasama si Ma'am Nini Quezon. Doon sa libing ni Pangulong Quirino, re-internment. Internment, yan. So, Doon pa si Pangulong Ramos, oh. Oo. Wow. Ayun, urno. At we unveiled a Quirino marker at the Hibiya Park in Japan. Doon sa park na yun, 2 Pilipino lang ang merong historical marker. Si Dr. Jose Rizal at si Yes. Elpidio Quirino. So, Wow. you can imagine. Pero ang mga Hapon, sobra talaga ang pasasalamat sa presidente natin ito. Grabing pag-honor nila. So, kasama natin yung iba nating mga senador dyan. Sama si Ms. Ruby Quirino, lahat halos ng Quirino family matinding dyan. There's the marker. Oh, may marker ulit siya. Oh, wow. Mane. Dumadami na sa Japan, Ito si Tatsu Kano. Ito yung mulat ng napakaraming Yes. kay Presidente Quirino, imploring him to forgive the Japanese. At ito hindi nalimutan ng pamilya, kaya nung nagpardon, sobra talaga ang pasasalamat din nila to such extent that they also erected a memorial marker in their province in honor of President Quirino, and they invited the family as well. Wow. So, Prof. Shao. Ito pa, waka. Like I said, hindi makakalimutan. And she honored that by creating a waka. Wow. The one who forgave the unforgivable. Along with his name, I etch deeply in my heart the name Muntinlupa. Kasi sa Muntinlupa, sa Bilibid, New Bilibid, doon po kinulong yung mga Japanese war criminals at the time. Wow. Wow. Yeah, of course, our office. So yan, nasa Philippines-Korea Technological and Cooperation Center, no, which is the Philippine-Korea Friendship Center in Taguig. So, Bayani Road, malapit sa libingan ng mga bayani. Yan, if you want to contact them, yan ang mobile and email. Kailan ba kayo magkakaroon ng museum? Although may museum si President Quirino sa Vigan. Sa Peftok din, meron din. Tsaka nandun din yung Korean War Museum natin. And the presidential memorabilia in the National Museum in Vigan. Yeah, National Museum in Vigan nandun. Kasi sa jail po, isinilang si Elpidio Quirino. Hindi po dahil criminal yung magulang niya, pero dahil warden po yung kanyang tatay. Ayan. Thank you, Ma'am Marilet. Again, I hope na after the pandemic, we can do other things.
And I also thank you for listening, the foundation for listening to the talk that I gave about the hidwaan, ugnayan at hidwaan ni Ramon Magsaysay at ni Elpidio Quirino, which is uploaded in YouTube, and it was an NHCP webinar. Ayan. Thank you so much. Very interesting talk, ha? Very balanced. Opo, balance talaga. Salamat po, ma'am. So, now, I would like to call si Juvelyn Nierves, our special co-host, to give some remarks about the topic for today. Kumusta? How do you feel sa mga napakinggan natin at sa kwentong ito? Actually, alam mo, nakakatuwang isipin na magpahanggang ngayon, kinikilala pa rin ng iba't ibang bansa yung pagiging hospitable ng mga Pilipino. At kung babalikan natin yung ating kasaysayan, maraming manifestasyon ng pagiging hospitable ng mga Pilipino, katulad ng yung pagtanggap ni President Quirino sa 6,000, no, napakalaming White Russians ang tinanggap niya, at hindi lang basta-basta tinanggap. Hinayaan niya na mabuhay ng normal yung mga White Russians, ipakita yung kanilang kultura. Alam mo, parang niisip ko kung nabuhay ako sa panahon na yon, parang ang sayang makipag-interact sa mga artists, kasi narinig ko kanina may natutong mag-ballet, may natutong mag-piano dahil nagkaroon ng interaction sa White Russians. And ako personally, meron po akong inclination sa arts. So parang sarap magkaroon ng kaibigan na may ganong inclination. Tapos bukod doon, kung babalikan natin din yung 500 years ago na yung pagiging hospitable natin, pagiging compassionate natin sa mga dayuhan ay talagang nasa loob na ng kultura ng mga Pilipino. Kasi 'di ba nung nangyari nga po sa Comonhon na bagamat hindi nila totally kilala sino ba tong mga to, sino ba tong sila Magellan, ay binigyan pa rin nila ng tulong, pagkain. Dahil nakita nila na hirap sila, na payat, na bukod doon may mga kasama silang sugatan sa Homonhon. And bukod doon, isa pa sa tumalima sa isip ko, no, yung pagiging tolerant ni President Quirino na nagawa niya pa ring patawarin yung mga Hapon sa kabila ng atrocities na ginawa nila sa Pilipinas. Especially yung pamilya ni Quirino, maraming silang pinapatay. Pero kahit na nangyari yon, buong puso pa rin siyang nagpatawad. And aside from that, sobrang marami po akong natutunan sa gabing ito. At isa pa pala yung naalala ko, yung ginawang pinadala ni Quirino yung kanyang anak para sumabak sa gera, no? Parang napaka-unique experience. Sino bang magulang ang gustong isabak ang anak sa isang gera na alam mo namang may malaking chance na mamatay sila? So napakalawak mag-isip ni Quirino, napaka-liberated niya, at hindi siya, kumbaga, kahit saang lupalop ka nang galing, Pilipino ka man o hindi, isinilang ka man dito sa Pilipinas o hindi, talagang tatanggapin ka niya, lalo na alam niya na kailangan mo ng tulong. So yun po yung buong natutunan ko sa gabing ito. Sobrang, alam mo yun, nagtataasan yung balahibo ko kanina habang nakikinig ng story. Kasi yung mga ganitong story tungkol sa White Russians, naririnig ko lang to sa loob ng klase. Halimbawa kay Dr. Jose sa klase namin dati, nung nag-aaral pa ako ng Kasaysayan. So then, nitong nakaraang taon, nagkaroon po ng lektura ulit si Dr. Jose regarding sa humanity naman, pagtanggap ni Manuel Quezon sa mga Jews noong panahon ng World War II. So napaka-refreshing, nakakapanindig balahibo po talaga yung mga ganitong story.
Salamat, Juvelyn. Ano? Bago tayo tumawag ng makakatanungan, isusegundahan ko lang yung sinabi. Alam mo, sa totoo lang, nakakatuwa yung kwento, yung anecdote ni Ma'am Ruby doon sa ating yung pagpapadala doon sa mga anak niya. Diba? Kasi ang talagang may gusto, sabi, in-approach siya ng kanyang son-in-law na si Chito Gonzales. Papa, I want to go to war. Diba? And without thinking, ang sabi lang ni Quirino, if you want to go to war, then my son Tommy should go to war too. So idinamay si Tommy, yung tatay ni Tita Cory, So dalawa silang pumunta doon. And in fact, they were si Chito Gonzales was awarded a pilot award, war pilot award, both by the United States and the first president of the Republic of South Korea, Syngman Rhee. No? So, karangalan natin at siya, binigay niya sa batalyon niya yung kanyang buong sweldo for that tour of duty. Di ba? Sige. So, Juvelyn, let's... May dadagdag pa po pala ako. Sige, sure. Nalimutan ko. Yung yung mga dayuhan pala, alam mo yung, hindi sila nakakalimot sa pagtulong nila Ayun. Di ba kanina nabanggit na bumalik yung mga White Russians bilang pasasalamat sa mga Pilipino kay Elpidio Quirino sa ginawa niyang pagtanggap. At makikita rin po ito kasi di ba nung 2013 nung hinagupit ng Typhoon Yolanda ang Giwan, maraming bumuhos na tulong sa Giwan mula sa ibang bansa. Siguro dahil na rin sa kasaysayan ng Giwan na talagang noong 500 years ago, napaka-hospitable na talaga ng mga ninununa. Kaya makikita nyo yung connection ng 1521. Yes. Diba? Parang hindi natin, akala mo walang connection yung victory in Mactan and all of that. Pero yung humanity in Giwan, konektado yan kina Quezon, kina Quirino, at konektado sa'yo. Kasi Pilipino ka. Tama. Ikaw na nanonood, konektado ka kasi Pilipino ka rin na nakikipagkapwa-tao. Let's look at the questions now. Sige. Isa lang daw ang question. Hanggang ngayon, Paul, isa lang ang question. Sige, ano daw question? Sige nga, basahin natin. From Rafael Gerald de la Cruz. Limasawa and masawa are two different things. Yan yung question na nandito sa chat box. Oh, okay. Limasawa, masawa. Juvelyn, baka gusto mo akong tulungang sagutin. Hindi, ganito lang sagot natin dyan, Juvelyn, Read the Mujeres panel. Yeah. Sige, read the Mujeres panel at the National Historical Commission of the Philippines website. It's uploaded then. I-ano nyo, Mujeres panel report, which concluded, ako kasi, I just want to full disclosure that I wrote a brief for the claims of the Butuan, Masao Butuan, and Butuan people doon sa Masawa debate. So, kumbaga, ako ay actually wala talaga akong stand dyan sa totoo lang nung una kasi parang tingin ko walang bearing for me. Walang magbabago kung sa Masao Butuan o sa Limasawa Leyte yang Masawa kung saan nangyari yung unang misa. No? Pero ako ay nakiusapan ng mga tao sa Butuan. Kaya ako'y gumawa ng brief for Dr. Malvar and ito'y sinabit ko rin as one of the documents na binasa ng Mujeres panel, although hindi nila kinonsider yung, officially. Kumbaga parang just for information, kung ano yung nakikita kong pagkakapareho. Kasi iba-iba rin yung stand ng mga tao sa Butuan about their own. Kung nasan talaga yung Masawa, kung saan man yan. But anyway, whatever it is, the Mujeres panel is out. You can also read other publications in the other publications in the around this debate. No, si Father Joselio Amalia naman for the Masawa Butuan side ay mababasa niyo rin. Juvelyn, meron akong ipapasang tanong sa'yo na pwede mong basahin from
Actually, comment lang siya. Pero pwede mong basahin from the Facebook Messenger. Sige, tingnan mo. I wait. Si ano yan? Si yung yung sinend ko sa iyo ay si yan. Nakita mo yung pangalan? Ito, magbubukas pa lang ako. Okay. Sige. Again, I also thank Ma'am Ruby Quirino Meyer because nanood po siya ngayon sa ating webinar. At yun, thank you daw. Oo, salamat. Nako, thank you so. Sabi niya, your memory and or preparation is impressive. I remembered all the past happenings. Thank you so much. Thank you. At syempre, that also goes to Ma'am Marilet because she also prepared a brief for the Quirino. Oo. Ayun. Thank you, ma'am. And abangan natin, meron tayong project for our veterans. Basta matapos sana yung ating lockdown. Okay. Sige, Juvelyn. Naglo-load pa yung aking computer. Messenger. Yan. Kita mo na? Okay. Ayan. Babasahin ko. I believe Quirino's magnanimity also shows that although the Philippines is seen by the world as a young country, we were and are a mature country, made mature by the birth of our nation in 1898. Yan, nanonood po mula sa lungsod, Quezon. Hi, Yufi, Junjun. Yan, Eufemio Junjun Agbayani Bayani, III. hello. Also known as Yufi. Oy, si Eufemio, gusto kong katrabaho yan. Napaka-smooth katrabaho sa aking mga projects dito sa Museo Sorsogon at sa Sorsogon. Thank you so much, Eufemio. I enjoy working with you as always. You're very professional and talagang I salute you, I admire you, and I hope to work with you more. Salamat. No? Sabi din ni Yufi, Elpidio Quirino, Best Ilocano President, Apulacay. Privileged to be able to attend the Quirino reinternment as part of our work sa NHCP. Ayan. Salamat. Binabati ko pala si Viv Viloria. Ayan. At si Repen Chu Lagarto. Pinapasalamatan daw po tayo sa ating topic. Margie Torres Malyari, thank you so much. Si Emlyn Danyo, Filipino culture on its traits for being hospitable are indeed an evidence. Ayan. At marami pang iba na mga, ayan, sabi niya, Joseph Ermitanio, thank you Sir Chow Chua and other speakers, Juvelyn, of course, and Marilet for the lesson you have taught us tonight. At may mga nagwa-watch from Tugigaraw, si Miss Lungan, Renzo Viray said, one of the Philippine presidents to speak English and Spanish fluently. I love to learn more about President Quirino. Ayan. Tapos syempre meron ding mga nag-online marketing dito, lumayas kayo, nagbibiro lang ako, bahala kayo sa buhay ninyo, magano lang kayo dyan. Go lang, kasama po kayo sa viewers natin. At sana God bless po, God bless, kagawad God bless po sa inyong mga business. Sana po magkaroon pa kayo ng blessing at magkaroon po kayo ng mga parokyano. Yan po ang aking sincere na hiling. Lalo't kailangan natin yan sa ating pandemic. Victorian humanity tayo di ba? At saka yung victorious si President Quirino in a way. He's being vindicated by history. Di ba? Ayan. So Joseph Ermitanio, thank you for watching. Galing sa Kung School Magsaysay Alicia Isabela. Ayan. Juvelyn, tingnan mo to, ang ganda. Tumingin na ako sa sa ating FB. Josephine Santos de la Cruz, bakit hindi natatalakay sa subject area both LM and high school about the life of President Quirino? Di ba? Yung ganito kaklaro, hindi lang basta turo. Yung ganito kaklaro. True. Kaya nga tayo nandito Wala akong pakialam. Gayahin niyo po kung paano kami mag-explain. At huwag lang kaming gayahin. Magbasa pa tayo. Magbasa pa tayo. Huwag niyo akong paniwalaan. Huwag niyo paniwalaan si Marilet. Huwag niyo paniwalaan si Juvelyn. Magbasa pa kayo. At isa sa mga pwede nating mabasa, Ma'am Marilet, makukulit ba kita na i-upload ang Quirino Comics anytime soon? Soft copy is your request? Yeah, oo. Ngayon, kung mahihirapan kayo, Ma'am Marilet, na mag-upload nito, dahil minsan kasi mahirap, yung kasi di ba pag sa website, kailangan tawagin mo pa yung I can help you, i-upload natin sa Google Drive, just send the link. We will just send the link
And pwedeng i-download ng mga teachers natin ang Quirino Comics. Quirino Comics, mga kaibigan. Ipabasa nyo sa mga estudyante. Ikalat nyo ang link. Ipa-download nyo sa estudyante. Mabasa ng mga tao. Mas maraming tao ang ating comics, mga kaibigan. Si Brenda San Jose Festin mula sa Cabuyao, Laguna. Madalas daw niyang magamit ang shout time sa kanyang pagtuturo. Ayan. So, baka may gusto ka pang basahin. Marami pa pong nag-comment. Hindi ko na ho kayo matitignan lahat. Sabi ni Harold Jose Padilla, what I really miss in Philippine education is history. Thank you for this one of a kind session, Vibal. Trending Ay, song Sir daw. Shao. Oh, yan. Ito Sige, po. go. Gusto ko lang pong batiin yung mga katrabaho ko from NHCP po na nanonood ngayon, especially kay Ma'am Rita Ordones po. Staff po siya ng Museo ni Emilio Aguinaldo from Kawit, Cavite. Siyempre sa mga kasamahan ko din po sa NQC Secretariat, magandang gabi sa inyo. Thank you po sa panonood and pati na rin po sa iba pa naming kaibigan na nanonood ngayon sa Salamat. live streaming ngayon. Maraming salamat po. At syempre, binabati natin si Noela May Orozco. Noela May Orozco. Thank you for helping me with my grades. Kasi sa dami ng labada ko, Juvelyn, you know this. I'm part of the Quincentennial Art Contest as one of your judges. And I am doing other videos for the NHCP, for the Museo Sorsogon and all of that. Nagkasabay-sabay lahat ng labada. I also wrote some things for a gallery. And thank you to Noela Orozco for being the help that I needed to manage my grades. Thank you from the bottom of my heart. Maraming salamat sa ginawa mo. And I hope that I will have an executive assistant like you, no? Konting-konti lang kaya kong ibayad ngayon sa iyo, pero sana magkaroon na ako ng success sa buhay para makakuha ako ng isang executive assistant who will help me. Kasi lahat po ng ginagawa ni Xiao Chua ay si Xiao Chua lang ang gumagawa at wala po siyang karamay. Ayan. Ayan, dumami na yung ating mga katanungan. Mabilisan lang to kasi 8:42 na. Bago tayo matapos, siguro 3 tanong ang sagutin natin. Ito po, Sir Shao, from Camille Sangaalon. So, do you believe that the history of the Philippines are being manipulated? Ooh. I'll tell you something, All history is subject to manipulation. But you have to look at the agenda. Okay, pinapabango namin si President Quirino. Totoo yan. Ang tanong, meron bang makikinabang pag bumango ang pangalan ni Pangulong Quirino? Di ba? Kasi, alam mo, si Quirino, let's call it spade a spade. Maraming controversies, binato sa kanya. Kasi ikaw, Marilet, sinabi mo, intrigue. I-intrigue ang mga bata. Noon, walang ginawa kay Quirino, kundi intrigahin. Tulad ng Golden Orinola na walang katotohanan. Saka nakakita ng Golden Orinola. Dahil corrupt daw si Quirino. Si Quirino, paano naging corrupt? Ang tanging property niya na nabili ay yung Novaliches property niya. Na simpleng bahay, simpleng lupa. Doon siya namatay. The Quirinos, if you're going to look at how the Quirinos lived, they lived in dignity. And not so many of them went to politics. So, yes, we have a perspective about Quirino that probably you do not share. But we have no interest whatsoever to gain politically or even monetarily from this. Of course, the work of the foundation needs money. That's why, probably donations can come and all of that. Diba? Professional historians like me, when we speak, sometimes we are paid. There's no problem with that. Diba? Pero hindi kami yumayaman dito. Hindi namin ikakayaman ito. Yun ang sinasabi ko. We are not manipulating you because we have no agenda to aggrandize ourselves. Ang amo namin ay kasaysayan. Ang amo namin ay ang katotohanan. Bagamat meron kaming mga panig. But yes, if you're going to look at how history is being manipulated in social media now,
Dahil may makikinabang politically. True. Dahil may makikinabang at yayaman dito. Yan po ang may agenda. Yes, history can be manipulated, pero ang kailangan nyo tignan, ano ang agenda ng taong at ng nagsusulat at nagpapakalat ng kasaysayan. Thank you. Bongga. Oh, yan. Ito, basahin natin ito, Juvelyn. Yan. So, wait. Last two siguro ito. From Nicolas Raymaro. Good eve po sa lahat. Sir Shaw, yung kwento po ba sa 10 dato na lumikas mula sa Brunei, di po ba yun totoo? It's a legend. It's a legend. There's no historical basis, but it's a legend that was important to people in Panay. To explain how they became. It's like the legend of, di ba, yung the myth of Malakas and Maganda. We do not dismiss them as fake, but it is a way of explaining things by our ancestors. No? Now, what is fake is what we call yung tinatawag natin na Kalanchaw Code. Kasi yan, talagang inimbento yan ni Jose Marco. Pero iba yung mito o legend na kumalat sa mga ninuno natin, which may not be true, pero kumalat siya because it explains something about our ancestors, their beliefs, their mentality. Diba? So yun po, ang ating, bago kung may huling tanong pa, Paul, mukhang wala na talaga, puro pabati ito, pabati. Pero okay, dahil nagpapabati kayo, binabati ko kayong lahat. At kung gusto nyo gumaling, mga kaibigan, hawakan nyo po ang inyong computer screen o ang inyong cellphone at have faith, mga kaibigan. Dadami ang inyong blessing. Ayan, mga kaibigan. Hawakan nyo po ang inyong screen. At magpadala po kayo sa aking GCash. Nagbibiro lang po. Nagbibiro lang po ako, mga kaibigan. Nagpapatawa lang tayo. Wala akong kinalaman ng Vibal Group sa mga sinasabi ng inyong mga nakapanood ngayong araw na ito. Okay. Sige. Okay, so mukhang wala na tayo, no? So we will now wrap this up. So kung meron kang ipopromote, Juvelyn, at kung meron kang huling mensahe para sa mga kababayan natin sa episode na ito, I'm now giving you the floor. Then member, Secretariat of the National Quincentennial Committee, researcher for the National Historical Commission of the Philippines. I would like to introduce you to Juvelyn Nierves. Hello po, before that, salamat po Sir Shaw kasi yung opportunity na to, naging daan po para magkita po ulit kami ni Ma'am Marilet. Kung natatandaan niyo po ako po yung nag-guide sa inyo kasama po nung 5 Amerikano sa Museo sa Rizal Fort Santiago po. Maraming salamat. So napaka-refreshing po ulit na makita kayo. Di pa rin nagbabago yung inyong itsura. Batang-bata pa rin po. Anyways po, inaanyayaan po namin lahat sa ngayong 2021, marami po kaming nakalatag na programa, at least 100 po, bilang pagunita po o celebration sa 500th anniversary at the Victory of Mactan, at ang Philippine part in the first circumnavigation of the world. So isa doon yung marking po ng 34 sites na dinaanan, napuntahan ng Magellan Elcano Expedition bilang ambag po ng Pilipinas sa first circumnavigation of the world na magsisimula sa March 16. Yun no, next month na po, na magtatapos po sa October. Yan, bukod doon, on April 27, 2021, ang tabayanan po natin ang national commemoration po ng Quincentennial Anniversary sa Mactan. At exciting po ito kasi bukod sa magkakaroon po ng iba't ibang programa, ay i-inaugurate na rin po yung newly restored Metropolitan Theater. So sa araw na iyon, matapos po ang ilang taong pag-restore po sa nasabing teatro. At bukod doon, bukas po ang ika-16 500 online lecture po ng National Quincentennial Committee
So, ang magiging lecturer po natin for tomorrow ay si Ma'am Feliz Prudente Santa Maria, kung saan tatalakayin niya ang lektura na may pinamagatang Happy Tummy, Goodwill, Tolerance, and Deception when the Armada de Maluco came to the Philippines. At bukod doon, para sa iba pang events na nakalatag ay bisitahin lang po natin ang website po ng National Quincentennial Committee, nqc.gov.ph. Active din po kami sa Facebook, sa iba't ibang social media like Facebook. So bisitahin nyo lang din po. And i-like at i-share na rin po ang mga post po ng NQC. Hanapin nyo lang po, National Quincentennial Committee, Republic of the Philippines. And bukod doon pala, bilang nabanggit po ni Sir Shaw kanina na nag-judge siya sa Quincentennial Art Competition, ang tabayanan din po natin sa darating na February 26. And in celebration din po ng Arts Month ngayong February, announcement of winners for the Quincentennial Art Competition and the National Lapu-Lapu Monument Design Competition po. Ayan, sa darating po na February 26. And again, for other educational materials po, bisitahin nyo lang din po ang website namin. So kung sa mga hindi pa po nakakaalam, pwede po ninyong ma-download yung Quincentennial paper dolls. Kung saan furniture namin si Catriona Gray, si Lapu-Lapu, si Raha Humabon, si Magellan, si Antonio Figapeta, at iba't ibang boats po na ginamit 500 years ago. And of course, ni-invite po namin lahat ng musician, enthusiast na gumawa po ng kanilang cover ng Bagani. So yung Bagani po, gumawa ka niyan eh. Oh yes po. Team song po ng 2021 QCP or Quincentennial Commemorations in the Philippines. Thank you. Ayun lamang po, maraming salamat po. Mabuhay sa Mabuhay. National Quincentennial Committee. Binabati ko si Ian Alfonso na Secretariat Administrator, Supervisor. At syempre, nandyan din po ang ating Chairman Rene R. Escalante. Maraming salamat sa lahat ng inyong mga itinulong at lahat ng mga pagkakataon na binigay nyo sa inyong lingkod upang makapagsilbi sa Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas. Nako, nawala si Ma'am Marilet bigla. Sana makapasok ulit, ano? Pero yon, siya na dapat eh. Nawala siya, Lord. Nawala siya. Ayan, pumasok ulit, mga kaibigan. Binabati ko yung nanay ko, si Vilma Briones Chua. Maraming salamat. At si Ma'am Rio Brihino Lim ng Vibal Publishing. Thank you so much. Ngayon, tinatawagan ko po, again, it's an honor and a privilege to present to you for her last message for all of us this evening, the Administrator of the President Elpidio Quirino Foundation, Marilet Protacio Villaflor-Meris. Madam? Ma'am, unmute. Yan. Yeah. Thank you, Professor Shao, for inviting us here at the President Elpidio Quirino Foundation. Once again, and on behalf of our President, Attorney Angela Quirino, Ms. Ruby Quirino Gonzalez, Mayor, and Ms. Cory Quirino, taos-pusong pasasalamat sa Vibal Group. Sa iyo, Professor Shao. Thank you. Juvelyn. It was very rewarding and such an honor to be invited here. Thank you so much. Alam niyo, Ma'am Marilet, no, nakakatuwa na, and I think I have to credit Mr. Ian Alfonso for including the narrative of President Quirino in the Quincentennial. Nakalagay yan sa mga promotions, nakalagay yan sa mga pinapaliwanag namin. That when you talk about the theme victory and humanity, it's the humanity in Giwan in 1521 was repeated by President Quirino in 1949. And I would like to close by saying na yun na nga, I hope that we
we remember the man, President Elpidio Quirino. Like, how should we remember all the other leaders? He was not perfect, diba? He had his mistakes and all of that, no, misdecisions, but he also had contributions, immense contributions to our, not just to our, shall we say, economy or to administration, to governance, but also to our honor, to our pride, to our identity. Because when we talk about the caring for the white Russians, we're talking about Filipinos showing humanity in our history. No? Humanity. So when we talk about the team victory and humanity, we talk about the victory in Mactan and the humanity in Diwan. We talk about 500 years of how Filipinos fought for their country, but also how we were victorious. Kung paano tayo naging matagumpay sa pagpapakita ng pakikipagkapwa-tao. Ano ba nangyayari sa mundo ngayon? Pag nakikita natin ng mga bawat tao, nag-aaway sa Facebook, nag-aaway sa politika, lahat pupunta sa both extremes. Gusto kong magpaalala sa lahat na dapat tayo ay mag-usap-usap. Dapat tayo ay magpakita ng pakikipagkapwa-tao. Na muling pinakita natin nung magkaroon ng Vietnam War at nagkaroon ng mga refugees na dinala natin sa Bataan upang arugain at binisita pa nga sila ni Pope John Paul II doon. Look at how the white Russians thanked us by putting this sign into Babaw. May peace forever bless this land. But we can only have peace if we will treat ourselves humanely as Filipinos. Tayo mismo nag-aaway. Bakit hindi tayo magkaintindihan? Tayo mismo nag-aaway, pero kung titignan natin, kaya nating makipagkapwa-tao, hindi lang sa isa't isa. Napapakita natin ito sa buong mundo. Dahil ang buong mundo ngayon, pinapasalamatan ng ating mga nurses, ang ating mga medical frontliners. Dahil ngayong panahon ng pandemic, ang mga frontliners natin ay nagpakita ng pakikipagkapwa-tao at inaalagaan ang iba't ibang COVID patients sa buong mundo. Kayong mga guro, hirap na hirap sa online learning. Sa mga pag-check ng modules, mas madali pang magturo sa classroom. Pero ano ang ating sinasabi? Hindi maaaring tumigil ang edukasyon. Mahirap bang mag-online, mahirap bang magdala ng mga modules, mahirap bang mag-check ng mga modules. Nariyan kayong mga guro, ang frontliner ng aming edukasyon. Sa diwa, sa inyong lahat, frontliners na militar, kawal, frontliners na nakikipaglaban para sa pagpapatuloy ng ating demokrasya at ng karapatang pantao sa Pilipinas, lahat kayo na nagsisilbi sa inyong kapwa. Dahil Pilipino kayo, nananalaytay sa atin ang tagumpay at pakikipagkapwa-tao na pinakita ng ating mga bayani mula sa mga taga-Giwan hanggang kay Quezon, hanggang kay Pangulong Quirino. At kung ating ibibigay ang pakikipagkapwa-tao at pag-ibig, Happy Valentine's Day, pag-ibig sa ating kapwa, lagi tayong magtatagumpay na katulad ni si Lapu-Lapu. Mga kaibigan, ako po si Xiao Chua ng Vibal Group. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Makasaysayang gabi sa inyong lahat at maraming salamat. Kasaysayan! Kaysaya! Bye-bye!